Turo ko po sa inyo kung paano mag-install ng Arclem auto shutdown. So ito po yung device natin. So USB device siya. So may dalawa siyang wire. Yung dalawang wire na yan is connected siya sa relay. So ito po yung connector natin sa relay. Dalawa yung sa Allen timer, so pwede nyo i-connect sa isa. So puntay sa brown at saka black. Connected din siya sa dalawang ito. So since mag-testing muna tayo kung na-connect yan, so unang gawin natin is install muna natin yung software. So install ko sa USB yung software. So open. Ito yung Arclem auto shutdown. Is install and finish. Tapos yan, i-start natin yung PC. Shutdown na natin. So pag shutdown natin, install na natin yung device. Ito. So dapat connected din siya sa relay. So ibig sabihin yan, hindi siya naka-connect, sabihin walang coin. So on natin yung system. So pag on ang system, yung device natin is maghihintay siya 90 seconds para mag-boot yung system. So kung more than 90 seconds yung boot up ng system nyo, sabihin nyo lang ako para i-modify ko based on sa requirements ninyo. So kaya natin mag-boot. So, ito na yung system. So, ito yung 90 seconds. Tapos after 30 seconds, mag-trigger yung shutdown. So, tayo lang tayo. Volume up natin. Kasi isang feature nito is papahinaan yung volume. So since wala pala tong volume, so hindi rin mag-work. So ayan na lang muna natin. Pati ng notepad. Yan, nag-trigger na yung auto shutdown. Kung titingnan nyo, hindi kayo makakagalaw ng keyboard saka ng mouse. Yan, diba? So kung maghulog kayo, magamit din na siya ulit. So so 30 seconds yun siya, hindi nyo makagalaw. After 30 seconds yan, start yung shutdown. Okay, so try natin ulit ilang beses. So medyo matagal to na video kasi para mapakita ko sa inyo yung capabilities at saka testing na din natin yung system.
So, take note pala, dapat sa control panel, tapos power options, nakaset yung choose what to do when I press the button. So, dapat naka shutdown. Shipment changes. So, hindi nag-run yung app natin. Pero sige lang. Yung sa app naman is actually para mayroon ng lumabas. So, yun. Nag-trigger na. Try natin i-disable. Yan. Yan yung lalabas pag cancel yung app. Mawala yan after 10 seconds. So, pag disable yung wire, sabihin mo lang coin, malabas yan siya. Please insert coin. Tapos di mo magagalaw yung mouse. Ayun naman, pag nag-connect ka ng coin, connect mo na yung coin, yan. So, pwede mo na magalaw ulit yung mouse. Diba? Pag na-disable, babalik siya. Kaya mo, hindi mo magalaw yung mouse. Sabihin mo lang coin. Tapos pag naghulog ka na, ayan, coin inserted. Cancel yung shutdown. So, natin ulit. So, patayin natin yung shutdown. Natin kung patayin yung shutdown process. So, ayan. 30 seconds to. Ito ang 30 seconds para makapaghulog. So, yun. Shutdown na siya. So, try natin ulit. So, take note, hindi ko hinugot yung USB. Tayo pangatlong beses. Para makita natin yung kung stable ba siya. So, skip nyo lang kung okay na kayo. Pero ito sa pakita ko to siya hanggang 4 or 5. So, ito pangatlo na. So, ayan. So, natin ulit yung manager. Startup ano. So ito, hindi ko pinaandar yung app natin. Hindi ko nilagay sa startup. So tingnan natin kung mag-on pa rin ay kung mag-shutdown pa rin siya. So parang wala siyang naka-install na software. Ayan.
hindi mo pa rin magagalaw. So walang way yung customer nyo na itanggalin sa task manager yung mga process or yung app. Basically yung app na yun is para may lumabas lang, pero hindi siya actually kailangan. So pakita ko sa inyo na wala yung app, dapat mag shutdown siya. So 30 seconds. So yan, shutdown. So note, hindi ka pa rin nahugot yung device. So hanggang yun siguro, tatlong beses yan, pero patuloy ko rin ito to test.